sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sa anong kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Action Radio Philippine Standard Time, las 4:50 morning. Maulo-ulanon nga kaagahon, mabulubog na o gawang panahon sa padayon nga pagtupa sang ulan. Maayo ini para sa aton mga mangunguma. Kamusta ang syudad sa Bacolod? Kamusta ang probinsya sa Negros Occidental? Kamusta mga balita? Kamusta ang sitwasyon sa Dakbanwa sa Bacolod? Kamusta ang tulog ta? Wala kita ginuyog sang linog? Kaina sang kagahon, so sa pagkabaskog sang linog, kaina sang kagahon. Idulong tena karon dugay-dugay ang detalye sining pag-uyog naman sang babaskog nga linog, kaina sang kagahon. Samtang sa sininga mga tinion, ihatag ko sa inyo ang report sang amon patrol, mga sitwasyon dire sa Dakbanwa sang Bacolod. Subuman ang posibilidad ang pagtuki naton sa mga presyo sang nagapanguna nga balaklon sa merkado, mga bulobalita naton nga idulong sa aton tagpalamati karon nga kaagahon. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred, flash report, apat ka mga persona ang nagkaladakpa, no? Sinigid langgit nga kaagahon sa idalom sa police station number 2, pero nang apat ka mga persona, Action Fred, na aktuhan sa mga kapulisan nga nagabaligya sang suspected shabu. More or less, Action Fred, gamay lang man, sobra 200,000 ka pesos. Aga pa. Aga pa, Action Fred, sa piyak sang mainit, rather sang matugnaw nga kaagahon, pero iniya mainit-init pag niya nga balita, inabangod, nagkaladakpan ni sila pagi man sa basta operation nga patigayon sa mga kapulisan. Actually, Action Fred, wala lang madugay na tapos na ang paglantaw sang tanan nga mga ebidensya sa buong kaagahon, Action Fred, and damo man. I think nakitaan ko kagina direction, Fred, is mga may duha ka bulto, may dalagko, plastic sachet ng suspected shabu, ang mga weighing scale, kaga iban pang mga drug paraphernalia. And subong aga, Action Fred, live mismo ang hepe mismo sa police station number 2 nga nagpatigayon sang bypass operation diri Dampi sa may Purok Seaside Barangay Tangob, diri sa syudad sang Bacolod. We have Police Major Sherlock Gabana, and we have Sir Gabana. Sir, paano ninyo na bingo, sir, kag sino subject sa bypass operation? Daling subject ni sa bypass operation si alias Choco ni siya. Dugay naman ni naton siya na monitor, no? Kag inilang tang gahon na patigayon gitsang isa ka successful na bypass operations against sa iya. Yeah, it seems nga inasud-asud nga bypass operation, sir. Last 2 days ago, dakop ka man sa sining sobra 120,000 ka pesos sa area sa Mandalagan. Pero this time, ano siya, sir, continuous operation sa mga kapulisan? So, ang kapulisan sa BCPO
seryoso gid no sa kampanya sa illegal nga droga. Samtang may mga positibo kita nga mga impormasyon nga nakuha, makakandakid kita sang anti-illegal drug operations sa ila. Oo. Sir, si alias Chocolate, ano bilang full name siya ni sir? Ang full name niya ni alias Chocolate, amo ni si Marlon Tanilon, ARK, alias Choco. 46 anyos ni siya kag taga diri sa Purokotso. Anong kategory niya sir? Isa ka street level individual. Level individual. Sir, it seems kay apat ang nagkaladakpan. Anong mag-participasyon sining tatlo pagil? Ang isa ni ang bayi amo ning iyang kung sa keeper sang ilang proceeds. Kaya lang naman natin hindi natin ma-locate kiti pertiman nila tago. Tapos ang duha ni amo ning iyang mga kung paalalay ang kabulig sa pagkihad sa items nila. Oo, mga recovery ta sir sa kabilugan. Ang recovery ta mga estimated mga 28 grams na with an estimated street value of 224,000 pesos. Oo. So sir, mga konlantawon ta, it seems may mga duha ka bulto kung nakitaan. Man yung mga dalag ko pag ilang iba. Bali, 4 ka bulto to tanan. For the sun, may 6 ka medium, may 6 man ka small sachet, may 3 ka elongated. Kaya depende na sa kung pila ang order sa customer. Oo. Sir, di sa Purok Seaside na tabo ang bypass operation. Ano? Purok Utso. Purok Utso na. Purok Utso na di. Purok Utso rather, no? Purok Utso. Sir, di nagsugod ng transaksyon? Dito mismo sa area sang barangay to galing kay siyempre kay gabi na sila nga curfew na kuno. Therefore nag-ano sila nga diri na lang mismo sa ilang balwarte transaction. Action Fred, no? Si Police Major Sherlock Gabana, Remandry Action Fred, si Chocolate, mabudol ba ka ng baligya sa Cebu? Bago na sir. Ha? Bago lang. May pila na sa bulan. Ito Ha? Anong kabulang ko sir? Ano na ka bulan? Pero imiginiya ka na? Ano? Ha? Imo na tanan? O sir? O bida ay nang bahay ni ano man ni? Ha? Nadapan? Abyan sir. Ha? Abyan. Abyan mo lang. Abyan niya lang si Chocolate, si Anong pila na edad mo, Marlon? 46 sir. Ha? 46. 46. 46 Action Fred ang Action Alvin? edad. Yes, Action Fred. Pila sila nadakpan? 4 silang nagkaladakpan, Action Fred. May babae? May babae. Oo, ang babae. Anong ganing ngalan mo, Day? Lucille. Ha? Lucille. Lucille. Ha? Lucille. Lucille. Lucille ano? Antolo. Pila na edad mo? 51. 15, ha? 51. 51. 51. Dugay ka man gausar ka? Anong papel mo nga? Nagdakpan ka? Ha? Action Alvin? Action Fred. Yes, Action Fred. Pila tong edad? 51. 51, sir. 51 luintra pa bisyo? Oo, 51 Action Fred. Nag-indra pa sa bisyo. Nag-upod pa sa pagbaligya sa subject nila nga si Marlon alias Chocolate. And may upod man diri Action Fred mga lalaki. Ti amo ni ang mga taga-scope bala kag taga-hiwa sa kag taga-kihad sang suspected Shabu. Si Sir upod pa niya yan sa sobra 11 milyones nga nagkaladak na-recover sa mga kapulisan sa do. Amo pa nang aton investigaran sa karon kung iniblang mga items nila sa diin ihalit or sino ang source nila. Si Chocolate ba? Chocolate din is halin ang source mo? Pero wala ko sir. Bago sir. Ha? Balik ginatabo lang namon sir. Ginatabo yun lang? Oo, ginabutangan na. Sa mo sini? Ginabutangan man na. Tapos sa mga kaon. Ginabutang lang nila. Kag kung diin kuhaon. Pinakuha mo kada bulto? Depende sir. Ha? Depende. Depende. Pilang pinakalubo? Isa eh. Ha? Isa. 1,000 ang bulto? Ang presyo. Oo, pila presyo? Isa ka bulto? 30. 30?
Transaction, Fred. Isa palang kabulto kay kumo apat. Bawo makakumakon man ha. Tapos nakihad pa, kagdamo pa ang recovery sang mga kapulisan. No? Sir, thank you, good sir. No? Sa umli action na, Fred, ang sitwasyon diri sa area, sang Purok Utso, seaside sa Barangay Tangog diri sa siyudad sa Bacolod para sa bypass operation nga ginpatigayon sang mga kapulisan sa idalom sang Police Station number 2 led by Police Major Sherlock Gabana. So rekta sa area with action na Nani Kirao, ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:59 na, aga pa, temprano pa, nagkaladak pa na, Shabu na naman. Amak mo nga may babae, 51 anyos na, nag-uluinta pa sa transaksyon sining illegal nga droga. Purte, no? Ang pasudanay subong sa illegal nga droga, gaduging ang pila ka mga rason sa madamo nga mga rason kung nga nagaduging ining droga bangod sa kapigaduhon bangod sining COVID-19, ang iban balibad nila, tinya wala na kami ibakal bugas, wala na kami ibakal gatas para sa amon bata. Ti wala na iban nga kantuan, kay ang iban, tamaran man, mapahapos lang, aring siyabuya, magan, nga kung makalusot, dako pa ang kwarta biltada. Pero kung madakpan ka, kit-kit, rihas man. Action Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa tak na las 5. Diri ho, pakonsulta ka mo libre, medical check-up libre sa Life Extension Clinic. Iniya sigurado nga matagaan nyo gid paghalong ang lawas ninyo. Nagabukas sila alas 9, tub-tub alas 3 ang tak na sa hapon. Pwede ka mo kapakonsulta dira. Sa Life Extension Clinic ang ginagamit nila standard gid kag acceptable nga pamaagi sa medical consultation kay puro eksperyensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Kag dapat bakal gi kamo sa ila produkto. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani kinarekomendar sa mga medical doctor, ambot silingon maayo klase na. Kay sa iban nga kapungsuran, ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3 nga nagakakas sa balatian, nga nagtapik sa aton kalawasan, kag nagadipinsa sa aton lawas sa balatian nga luyag pa magtapik sa aton lawas, pareho sining COVID-19. So, bakal gi kamo para sa aton sini ikaayong lawas, Life Extension Vitamin D3. Mabakal na sa tanan nga sanga. Sang Sincer Drugstore, Negros, Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, Burgos. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:02. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. This time check. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo,
mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ika-4, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ika-4, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:06 kabatyag kamukay na sang mabaskog nga linog sang kagaon gauyog ang pila ka mga matag-as nga building. Ang pag-uyog sa duta halin pa ni kahapon pero ang pinakabaskog ang kaina sang kagahon. Ang report ang bulkan kanlaon karon padayon ginamonitor sang PBOX bangod sang intensity 5 nga nagtayog sa syudad sang La Carlota kag nabatyagan sa pipila ka mga lugar lakip na ang syudad sang Bacolod. Ang report sa karon padayon ang monitoring sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o kon PBOX sa sunod-sunod nga pagtayog sa West Lower Flank sang Bulkan Kanlaon. Ang advisory gipagwa kay na alas 2 sang kagaon sang ahensya. Kay kahapon pa alas 4:30 sang kagaon may pag-uyog na. Pero pinakabasko nga pagtayog na record kay na alauna 15 sang kagaon na batyagan intensity 5 sa syudad sang La Carlota, Negros Occidental. Sa La Carlota pritik baskogid ang pagtayog. Diri sa Bacolod, babatyagan taman ang pila ka segundo nga pag-uyog sa mga building. Alas 2:06 ang kagahon na ibalaan nga tektonik ang ginalinan sang pagtayog sa diin na record sa naaminhan na sidlangan sang La Carlota nga may kadalumon nga 4 ka kilometros. Na-record man ang intensity 2 sa siyudad sang Kanlaon. Porte, no? Ang uyog lang akong magpila na ka segundos. Ba't siya ka makulbay? Nang porte nga pag-uyog-uyog. Nga kung nagatindog ka na matumba ka. Kung ara ka sa katre mo daw ginaduyan ka. Ay, porte makakululbaman, no? Ining
linog nga ni. Pero ti wala makunos ang nahalitan gid. Ti of course ang linog bala daano bala makakulba ning makita mo sa telebisyon pelikula ka mga balita nga magtayog ang pila ka mga mabaskog nga linog hasta sa intensity 7 kita mo ito nagpagkalarumpag sa pila ka mga building sa iban nga kapungsuran. Natural, kulbaan ikaw. Di ka inasang kagahon puerte. Sus, kakibot ang akon nga do ginaduyan ka. Baskog ang linog. Ti sa Lakarluta, guro, mas mabaskog pa gini. Kaya ti nabatsyagan ginila ang intensity 5 nga linog. Amo nang siling naton ang kalibutan subong daw kadamo na gino sa mga kalamidad. May COVID-19 na, may dingge na, may linog pa, kag-iban, no? Abi, pulo pangamuyo man kamo, ulhugtan nyo man ang pangamuyo, kay daw masyado nagid kadelikado sang kalibutan subong. Siling sa mga malam niya basi kon tigulang lagi man ang kalibutan. Pero hindi lang magkakulba, no? Kaysa kasulatan sa Biblia nagasiling hindi inaliwat paggubon pa ang kalibutan. Pero sa nasiling na ang tao ya luyag naton kag sa hindi kaya magbato sa kalibutan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:10 na. Mabalik kami dugang isyu, dugang nga balita pagkatapos ning 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16 na. Oy, mabugnaw, magulugal umon nga panahon. Kapi-kapi na kamo. Dr. Alfred's Green Coffee with stevia extract. Nami ni wala kalamay, natural sweetener lang. Nagapangapi na bugos ka pamilya, healthy pagkamutanan. Ang Dr. Alfred's Green Coffee loaded ini sang phytonutrients. Nagatinlo sa aton tinai. Ang panawag sa iya, natural colon cleanser. Kaya kung matilong aton colon, malayo kita sa masakit. Pwede kay lula, lulo, tata, itnanay, lakip sa kabataan, bangod ang Dr. Alfred's Green Coffee, non-acidic, non-addictive nga kape. So, sa mga may edad-edad, nga mabudlay magpagwa sa ngigko, mag-itsar, 1, 2, 3 kadlaw, abyan, hilo na ina. Aber, kapi-kapi ka lang, Dr. Alfred's Green Coffee, makibot ka lang, mangin best friend mo na ang comfort room. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal na ninyo sa tanan nga sanga. Sang Sincer Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore, malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Oy, ang mga manunudlo, pati manunudlo, doon nadlok magbalik ka sa ila sinitag sa kabulutuan kay nagtakop na ang work from home nga arrangement para sa mga manunudlo naton, mga DepEd personnel. So nagtakop na ang buot silingon, pwede na sila makabalik trabaho sa tagsa nila sini ka mga bulutuan. Mag-report na abis sila. Pero nagaayo ang pila ka mga grupo nga kung mahimo ang work from home nga sit-up palawig-lawigon. Bangod nakakabalaka man sila sa ila ikaayong lawas. Ang risgo para sa mga manunudlo nga dapat hindi anday pag-i-require gid. Hindi gid bala pag nang daw may salabton ka gid kung hindi ka makakadto sa eskwelahan sugod karon nga adlaw, no? Hunyo 22. Kung sa bagay, may rason man ang mga manunudlo. Kaya kadelikado pa subong. Kung ginakulbaan ang pila ka mga manunudlo, mas nagid ang mga ginikanan nga magpakadto sa ila sinikabataan sa tagsa-tagsa kabulutuan. Ang problema subong sa enrollment kag pag-eskwela, pagbukas klase, dakong problema, no? Sila mo daw kahapos lang, nga may mga ara, bakal internet, cellphone, laptop, kag iban pa. Sumatotal sa puti kadako sa gasto. Gayo pang pila naton ka mga bulutuan nga kung may mo buligan, buligan anay sa gobyerno, punga-punga gid. Ang iba niya nga mga bulutuan daw laban
dumasiragid. Iban daw hindi gid makatibawas. Labi na gid ang pribado nga mga bulutuan nga tuition na kagbalaran sa estudyante ang ginasaligan. Amo nang asiling ko ba? Dapat tun-an gid anay maayo. Hindi kita magpadaso-daso. Lantawa sa iban nga pungsod kay siling okay na balalik sa eskwelahan. Asos, igoon si Kanweb, puwerte, kakatumba lang. Tini nato nina pagsundon. Kitaya bisan paano, inanay lang bala, amat-amat lang, mitras tanto nga daw ara pa, galiko pa kag panglaton-laton pang COVID-19, patapuson taanay. Nami gidab lang nga magsiling, okay, may baksin na, okay, amat-amat na, gakatap na, gakapugday ng COVID-19, pagkatapos may zero na nga biktima, fire, balik kita eskwela. Hindi tani pag daso-dasoon kay kabudlay, ang ginahambalan dire, kabuhi nimo, kabuhi nakon, kabuhi naton tanan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:20. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang trangkas! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing?
Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Aga pa simbanwa
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, kadayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32 na. Diri kita, mga balita naton nga natipon, Transportation Network Service Drivers kag Operator sa Bacolod nagpangayo sa bulig kuno sa syudad angot sa Kabudlayan nga makakuha sang permit sa LTFRB Region 6. Balita City Hall. Detalye ni upod kay Aksyon Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Bayang Action Fred, isang kasulat ang ginpadala sang grupo sa mga TNVS drivers kag operators nga nag-operate sa idalom sang Grab diri sa syudad sa Bacolod. Kay Bacolod Mayor Evelio Leonardia nga nagapangayo sang bulig. Angot sila Kabudayan Action Fred sa pag-renew sang Certificate of Public Convenience sa CPC sa LTFRB Region 6. Ang LTFRB Action Fred ang naghatag sang duwa ka klase sang permit sa mga TNVS drivers. Una, ang Provisional Authority akon PA nga valid sang 45 days kag Certificate of Public Convenience akon CPC nga valid naman sa isa tubtub duha ka tuig. Nabutang Action Fred sa sulat nga mayara sang kapin 500 ka mga TNVS drivers sa Bacolod pero 44 lamang ang na-issuean sang Provisional Authority. Bisan Action Fred nga kompleto na nila process ang tanan nga mga requirements. Aligasyon sang Group Action Fred nga wala sila sang klaro nga sabat nga nakuha gikan sa LTFRB
LTFRB kung nga hindi mahataga ang ila pangabay nga renewal sang PA kag CPC. Gin-endorse sa Action Fred ni Attorney Edward Joseph Kwansing, ang Secretary to the Mayor, ang sulat kay Councilor Dindo Ramos, ang Chair sang Committee on Transportation para sa yatikang nga pagahimuon. Ang ini nga balitang ginadulong sa inyo sang Santon Plus Gold, halungan naton mga kaaksyon ang aton ikaayong lawas agud malikuan. Ang mga masakit dapat epektibo nga food supplement ang aton ginainom. Rekomendado ang Santon Plus Gold, mas gin panami kag mas gin pa epektibo bawod mayara ini sang extracted nga mangosteen, balunggay, margoso garlic kag spirulina. Ang Santon Plus Gold epektibo nga makabulig sa diabetes, hypertension, inflammation kag iban pa nga mga health problems. Santon Plus Gold mabakal sa mga butika. Kag syempre, start your day right pagi sa pag-inom sang pinaka-healthy nga kape. Ini ang Life Extension Coffee Mix. Ang Life Extension Coffee Mix ang mayara sang Rashi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract, kag Vitamin D3. Ini ang pinakauna nga kape mga kaaksyon nga mayara sang Vitamin D3 nga makabulig pabakod sa aton immune system batok sa mga viruses kag iban pa nga respiratory tract infections. Ang Life Extension Coffee Mix ang mabaka sa Life Extension Clinic sa GA7 Building, Lacson Street, Bacolod City, kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with Vitamin D3 na kita. Ang aksyon niyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:36. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Action Radio, Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat,
iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:40. Duga nga balita, pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19.
namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon, Radio Philippine Standard Time, las 5:46 na. Diri kita, kinakabig leader sang Ipogon Robbery Group. Uy, nadakpan sa Banwa sa Kawayan. Detalye sini, upod kay Action Brian Morden. Action Brian, please go ahead. Mega action na Fred na dakpan na ginakabig nga leader sang Ipogon Hold Up Group diri sa probinsya sang Negros Occidental dito sa Banwa sang Kawayan kahapon nga adlaw. Kini ang gikonfirmar sa Action Radio Bacolod ni Police Major Luel Garinganao, ang hepe sang Kawayan PNP. So, diri kay Garinganao Action Fred, hindi pa mahatag na kompleto niya sining ngalan subuman ang detalye kag kung diin gindakop, paano gindakop, ininasambit iyang suspitsado bangon padayon pa ang ilang sining follow-up operation. Manong duman Action Fred, gintumod sang Bacolod City Police Office, sila binagit kay BCPO Director, Police Colonel Henry Binyas, nga Ipogon Hold Up Group ang responsable nga nagsulod kag nagpatay sining purayan sa Bilgen National nga si Carl Nolens sa tong Miyerkules ang kaagahon dira sa Villa Angela Subdivision, Barangay Villamonte, Ciudad sang Bacolod. Inang balita Action Fred gikan sa Nokpo, ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:47 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Agad pa simbanwa, mabugnaw nga hangin, agadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang
istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon, padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo, padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan, responsable na pagbalita, pagdayon na italaknan, malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na, Evergreen Herbal Capsule. Ano ang madulot na kayuhan sini sa aton lawas? Nagabulig tinlo, babakod, nagabalanse sang sistema sa aton lawas. 7 ka sangkap gintingob sa isa ka kapsula. Resulta ya Evergreen Herbal Capsule. Ining turmeric, malunggay, tugabang, wheatgrass, barley grass, vitamin C kag amargoso ginsulod sa isa ka kapsula. Dako ang mabulig sang Evergreen Herbal Capsule sa pagpanubo sa inyo blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin kag creatinine. Pero kung kulang ka sa vitamina, dugangan niya. Kung kulang ka sang vitamina, zinc, magnesium, calcium, potassium, dugangan ina sang Evergreen Herbal Capsule. Amo ina nga ginatawag siya nga ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Evergreen Herbal Capsule aprobado sa Food and Drug Administration. Amo ini siya ang aton kinahanglanon sa tion sang kadelikado nga panahon, katulad subong sa pagduging sang coronavirus. Ang Evergreen Herbal Capsule babakal na salos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52 na, mga blatter entry. Nabalag opisyal sa record sang aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Pred 85 tanan ka mga curfew violators nagkaladakpan sa mga kapulisan sa idalom sang police station number 129. Sa station number 1, Action Pred, siyam ka mga persona ang nagkaladakpan. Sa station number 2, siyaman ang mga curfew violators. Sa station number 4, Action Pred, 4 gid lamang sa ila. And ang station number 6, 14, ang may pinakamadamo, Action Pred, is police station number 7, nga miyara sa lista. Kag nagkaladakpan, na record is 25. 25 ang nagkaladakpan. Sa station number 8, 8, samtang sa station number 9, DNT ang nagkaladakpan. Nausadugang pagid nga balita, Action Pred, arestado ning 4 ka mga persona pagi man sa bypass operation nga ginpatigayon. Sinilanggit ka kaagahon sa Purok 8 diri sa Tangob. Ang pinaka-subject diri, Action Pred, sa bypass operation nga ginkilala kay Marlon Tanalon, 46 anyos, nagapuyo sa amuman nga lugar, partikular sa area sang Purok 8 Barangay Tangob. Siya ang ginakabigman nga street level individual sang ila sidi nga hanay. Now nakuha diri, Action Pred, ining 28 ka gramos ang suspected shabu. Nga may ginabulubanta nga market value 224 pesos. Nadakpan diri, Action Pred, kanday Lucille Antolo, 51 anyos, Prince Legaspi, 36 anyos, kag ining si John Patrick Arca, 35 anyos, lunsay nagapuyo sa amuman nga lugar. Ang ining balita sa patrol, ang ginadulong sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee, fortified with mangosteen, santones, kag stevia.
pagkabulig agud matap na ang kolon. Ginatinluan pa ang tinai, especially ang aton siningatian, agud malikaw kita sa balatian. Sa Dr. Alfred's Green Coffee, nakapangapi ka na, healthy ka pa. Be fit, be smart, and be healthy. Take Dr. Alfred's Green Coffee. With aksyon, nanikiraw ang kaaksyon nyo. Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Mabalik kami pagkatapos ng mga ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
gamit ang mga kaaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna lasais, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1, nga magaduloong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita. Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.